Welcome sa Dres TV News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So, una nating pag-usapan itong ratings po na inilabas ng Lionheart TV sa kanilang page for September 11, 2024. So, ang kabuuang ratings po ng It Showtime ay nasa 6.9. 5.3% ang nakuha sa GMA, at 0.6 sa GTV, 0.6 sa A2Z, 0.3 sa Kapamilya Channel at 0.1 sa All TV. 6.9 sa limang channel na po yun ha. Samantalang sa Itbulaga naman ay 4.0 sa TV5, 3.4, RPTV 0.3, dalawang channel lamang po yan. So kung inyong pagkukumparahin yung 4.0 at 6.9, eh napaka-close na po, no? Napaka-konti na lang yung difference eh. Eh kung tutuusin, nasa giant network ka na tapos ganito yung ratings na makukuha mo, 6.9, tinalo ka pa ng limited channel lang pero 4.0 ang nakukuha. Dalawang channel lamang yung pinag-eerehan kumpara dito po sa limang channel. Eh nung ang TBJ po nasa GMA Network pa yung 6.9 na yan eh, sa GMA lamang po nila yan nakukuha. So isang patunay lamang ito na kahit sa ilagay na network itong TBJ or ang Itbulaga, pinapanood at talagang sinusundan ng maraming Dabarkads. So ngayon, pag-usapan naman natin itong binahagi po ng isang Dabarkad sa atin, pinadala sa atin ito. Ito ata yung na-screenshot niya sa Facebook niya, no? So sabi dito, dahilos sa SLED Television and Production Exponent Inc. or TAPE Inc. will reportedly produce a new variety show for GMA Network. So itong TAPE Incorporated daw po ay gagawa ng variety show sa GMA Network. Pero hindi ko alam kung ano po yung variety show na tinatrabaho nila at anong schedule, saang schedule ilalagay yun. Samantalang loaded yung kanilang schedule. Hanggang sa makita ko nga po itong post ng Busy Bus sa kanilang page at sabi dito, TAPE Inc. balik telebisyon na, Showtime papalitan. Parang ano eh, no? Parang may connection sa isa't isa yung binasa natin nung una and itong post niya. Sabi dito, ang Television and Production Exponent or TAPE, isang kilalang production company sa Pilipinas na pag-aari ng pamilyang halos-host ay nag-anunsyo na kanilang muling pagbalik sa paggawa ng mga palabas matapos ang ilang taong pagtigil sa operasyon. Ayon kay Attorney Abraham Garduque, totoo ang mga kumakalat na balita tungkol sa pagbalik ng TAPE sa paglikha ng mga bagong palabas. Ang pangunahing layunin ng TAPE daw ay lumikha ng mga palabas na may mataas na kalidad na hindi lamang mapapanood sa telebisyon kundi pati na rin sa mga digital platform. So ang tanong dito, may katotohanan nga kaya na papalitan ng TAPE ang programa po ng It's Showtime? Yan ang malalaman natin sa pagbabalik ng TAPE Incorporated, ano? Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa brand po or clinic na Plinex ni Casey Bueno sa kanyang Instagram account. So marami po ang nagtatanong kung isang ambassador na po itong si Casey Bueno ng Swiss Dental Clinic. Panibagong endorsement na naman kaya ito kay Casey Bueno? Well, kung ganun, eh advance congratulations kay Casey Bueno kasi itong mga SQ natin eh marami na pong nakukuhang product endorsement and syempre yung mga promotion po, no, sa mga page, sa mga clinic. So isang patunay lamang ito na itong mga SQ natin eh talagang nakikilala na po sa iba't ibang parte po ng bansa. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa isang reality show na tinawag pong Madumi ang Mga Hamon ni Rupa May Quinto. Sabi dito sa show business, inamin ng komedyanteng si Rupa May Quinto na hindi na niya kinaya ang mga hamon sa isang reality show na naging dahilan ng kanyang pag-atras kahit pa ang premyo ay 1 million. Ayon kay Rupa May, mas pinili niyang huwag ituloy ang laban dahil sa mga hindi niya
kayang gawin sa show na para sa kanya ay masyadong madumi at hindi tugma sa kanyang personalidad. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Rupa May na hindi mahalaga ang malaking premyo kung hindi na niya kaya ang mga hamon na pinapagawa. Okay lang na hindi ako manalo. I didn't feel bad about losing because I already knew where it was heading. The game was starting to get really dirty, so I opted out, of course, who would not want to win 1 million. I could have tried to fight for it, but I decided to let it go. Yan po ang sinabi ni Rupa May. Isa sa mga dahilan ng kanyang pag-atras ay ang hindi niya kagustuhan na makipaghalikan kay Chad Kinis o sa kahit na sino sa palabas. Ayon kay Rupa May, bilang isang may asawa at ina, hindi niya nais na makita ang kanyang pamilya ang ganoong klaseng aksyon sa telebisyon. I certainly didn't want to lock lips with Chad Kinis or with anyone there. I have a husband and child. I didn't want them to see me do that on TV. Bukod pa rito, hindi rin komportable si Rupa May sa ibang mga hamon tulad ng pagdura sa mukha ng ibang tao. Dahil ayon sa kanya, hindi ito ang uri ng humor na kanyang ginagawa. I can't handle spitting on another person's face because I don't want anyone to do that to me. My brand of humor is different. Isa pa sa mga naging dahilan ng kanyang desisyon ay ang kanyang physical na estado noong mga oras ng kompetisyon. Dahil sa sobrang pagkain sa lunch break, naranasan niyang magkaroon ng discomfort sa kalagitnaan ng laro. In the middle of the competition, I suddenly felt like going to the toilet. That's another reason I didn't want to compete anymore. I didn't want to make a mess out there. Bagamat hindi niya napanalunan yung premyo, sinabi ni Rupa May na hindi siya nagsisisi sa kanyang desisyon. Para sa kanya, mahalaga ang pagtutugma ng mga hamon sa kanyang personal na prinsipyo at hindi siya handang gawin ang mga bagay na hindi komportable para sa kanya kahit pa may malaking mahalaga po ng pera ang nakataya. So anong show po ang tinutukoy dito? Walang iba kundi ang programa po ni Vice Ganda. Yung LOL or Last One Laughing Philippines hosted by Vice Ganda. So ganito po pala yung kalakaran ng kanilang show. Medyo madumi nga naman. Kaya nag-back out po itong si Rupa May kahit nasabihin na 1 million yung papremyo. So kung titingnan mabuti itong show na to, hindi ba to nakikita ng MTRCB? So medyo pangit po kasi yung mga ginagawa nito kung makikita ito ng mga kabataan. Like dumudura sa mukha, diba? At kung ano-ano pa po na maduming laro na hindi dapat ninonormalize sa national television. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol kay Mr. Rapi Tulpo na kung saan inagpaabot ng mensahe sa tagumpay na nakamit po ng TBJ para po sa trademark na itpulaga. So isa po si Mr. Rapi Tulpo sa napakasaya ng mapanalunan po ng Tito Vic and Joey ang itbulaga. Sabi niya nga po, I deserve ng TBJ na makuha ang trademark na sa kanila. Inamin din po ni Sir Rapi Tulpo na hindi niya lubos akalain na ang TBJ ay makakasama niya po sa isang network, which is sa TV5. Dahil bata pa lamang daw siya, ay lubos na ang paghanga nito sa Tito Vic and Joey. So hanggang dito na lamang po ang update ng inyong chismosang kapitbahay. Kaya kung nagustuhan mo to, nako i-follow, i-subscribe niyo na po ang ating YouTube channel.